Hi, I'm Irene, and this is from New York, na. And this is Yow Yow, the podcast. Ayun! Irene. Sino si Irene from New York? Lande. Hindi, kasi may mga ano kasi, di ba? Like sa ibang mga podcasts, like sa inspiration ko sa Siligang sa Gabi the podcast, no? may pa ganun sila eh. So, gagawan ko na lang tapos iba yung boses. Gaya neto, di ba? Ulitin ko. Hi, I am Irene from New York, and this is Yow Yow, the podcast. Hi, I'm Jonathan, and this is Yow Yow, the podcast. Hi. Hi! Ay, nawala ka data. Hi. So, yan. Yan. Sabi ko sa inyo, may experiment. Yeah. Hi! Sabi ko sa inyo, I am really experimenting right now sa lahat ng mga mga ayan. Sa lahat ng mga effects ko sa sound card ko kasi until now wala pa ako kay Bob. Sakto ba akong gibuhat? Pero again guys, welcome din no sa bag-o na sad natong episode sa kuan. Chill lang ta karon guys ha. Ano? Kapo. Parang chill lang kita ba? Palayo lang sa camera ginagmay. Dili kayo magpaduol, di ba? Para sa tong sa una. Inanap ko kay ko kaduol ba. Pero karon marag na ako sa mood mag-chill kay last episode na of July. Last episode na sa July, guys. Imagine duha ta ka buwan nga nagka-episode, no? Duha ba ka buwan? Sakto ba ko? June ta nagsugod, di ba? Oh, di ba? So, balo duha ka buwan jud, no? Nga complete, no? So we have a total of 16 episodes. Imagine? Di ba ka imagine, no? Ano good na. Chill na good tarong adlaw, bahala mo niya. But it's the same time as usual. No? It's the same date as usual pala, no? I am shooting this at around July 16, 2025. Oh, nage. Ano ba ako? Loading na ko ba? July 16, 2025 and since again wala pa internet kay nag-uwan lagi bagikan, no? Yeah, I guess tungod din sa uwan kung anong wa internet, no? So nag-record ko tulo ka episodes today gyud, no? And so far successful ba ya kay it's exactly 5:35 p.m. Philippine Standard Time. And again, this time check is brought to us by Spectral Entertainment Network. So yan, I would like to say thank you everyone for joining me. Kay di man day kinahanglan I noticed na di man day kinahanglan sa kani ba? Di man day kinahanglan og ginani nga wire for me. So nganong wala na akong gisaksak sa akong phone, no? Kay para mapadungog nato ang Levore Music. No? Wait lang. Ato ko nang swayan for a while. Wait lang ha.
Okay. So, nara, no? Nara. Wait lang. Downloads. Balik. So, kani, mauna akong gina-practice sa ako ang, ano, I do hope, Sir Benz Lavore, if you're listening to this, I do hope, pray, and wish na, you will not give me a copyright strike for this. But I will be promoting Lavore music in its home. Kasi naka-download ako ng buong playlist natin. And I've been downloading it ever since. So, again, this is Hindi Mo Masabi by a studio version by Sky Nape, Mr. Sky Nape, no? And composed by lyrics and melody composed by Mr. Benz Lavore. You can check them out at Lavore Team, no? Lavore Team YouTube channel. Check them out, or I might put them in the link in the description. So, be careful pa. Huh? Para at least hindi tayo copyright. Okay, so here goes. Let's try if marinig nyo, no? If we can, kasi I haven't heard anything from, well, let's see if may maririnig ba. Ayan. Ayan. Hanggang kailan mga itiis ang pangako, hindi mo masabi na ayaw mo na. Alam kong iba wag nang ilihim pa. Mas piniling itago kesa sabihin pa. Alam kong masaktan pero nangyayari na. Yes. No? So ito po is ang background na naririnig nyo. Okay, so ang kantang ito ay brought to us by Lavore Music Records of Mr. Benz Lavore, composed and melody, no? The entire melody and lyrics is composed by Mr. Benz Lavore, and this is a version brought to us by Mr. Sky Nape of Lavore Music Records. And hopefully may naririnig kayo, no? Kasi dito ko lang talaga ma-play ito lahat, no? Di ba ang ganda na kanta? Bakit hindi mo masabi kahit ayaw mo na? Alam ko merong iba, wag nang ilihim pa. Mas piniling itago kaysa sabihin pa. Ayaw kong masaktan, pero nangyayari na. Hays. Gugma naman. Love naman, Alam kong may iba, wag nang ilihim pa.
Mas piniling itago kesa sabihin pa. Alam ko ayoko masaktan pero nangyayari na. Tiis, naubos na ang pangako. Ayaw mo na, alam ko ay bawal nang ilihim pa. Mas piniling itago kaysa sabihin pa. Alam kong masaktan pero nangyayari na. Masaktan pero nangyayari na. I pray na, I really pray na naririnig, no? That was Sky Napes, Hindi Mo Masabi. Again, composed by Mr. Vince Lavore of Lavore Team YouTube channel and Lavore Music Records. Very soon, guys. Very soon. Ako na naman ang magkakaroon ng recording in that situation. Yes. Akala ko nga, mawawala na si ano kanina. Nagpasabog ko sa Sir Vince. Ay, nako. Anyway, guys. Ayan, thank you very much, guys. Okay, so, yan. Again, thank you, Sir Vince Navarro, for this opportunity to be part of your music record label. Kasi pangarap ko talaga to, eh. Isa to sa nagiging pangarap ko talaga. And I'm proud to say na natupad ko na ng paunti-unti ang aking pangarap, no? And thank you very much, Sir Benz. Thank you very much also kay Ate Heart and kay Mr. Jason Artizo sa inspiration. Yes. So, 15 minutes of talk time and 15 minutes of I don't know if narinig ba talaga yung music. Hopefully ay narinig ng music. But regardless, 15 minutes of talk. Let's talk about the topic. Ay 13 minutes pala. Hindi pala 15 minutes or 13 minutes pa lang. Ay nako. At least narinig nyo. Kasi naka-download yan. Naka-premium ako sa YouTube. So, anyway. Going back. Unsa gid ning gugma para nimo? Let's be Bisaya here now, guys, ha? So, ang topic today is unsa gid ning gugma para nimo? So, let's do a transition. Pagpasensya nyo na, uminom po ako ng tubig. Kasi again, I'm not well. Messy po, may ubo pa rin. It's almost a couple of days, 4 days, 5 days. Nagsimula to Saturday eh. Hayop na yan. But, magbisaya na to na. So, unsa gyud ning gugma para nimo? Gugma para nako is lain-lain siya aspeto, no? Na gugma sa pamilya. Ay, di ba yun, no? Una, balik ta. So, lain-lain ang gugma nga ang aspeto sa gugma para nako, no? Number 1 is gugma sa Ginoo, no? Gugma kay Jesus Christ.
our Lord, our Savior, our Creator, our everything. Then, gugma sa kaugalingon, loving ourselves, gugma sa pamilya, gugma sa ubang tao towards other people, the homeless, the needy, no? Then number 5 is gugma sa uh, mga higala, no? Then napotay gugma sa managuyab. Unom na, no? Then gugma sa mag-asawa or gugma sa asawag bana, no? So, mao na ang mga aspeto sa gugma. Pero para nako ang gugma is really unexplainable. Di mo siya ma-explain mo good kay mix mo good siya o kanang anang ilang metaphor na ginaingon nga na yung mga butterflies ilang tiyan. At the same time kanang na yung mga kakulba, na yung mga hidden nga excitement, kanang mix of nerve-sighted ang tawag na nerve-sightedness, no? Kanang nervous nga excited nga feeling, kana siya nga feeling, no? Then kana mo na gugma para na ako, no? Kanang unexplainable good siya, no? Pero again, love is a broad word. It's a broad word kay daghan kaayog ma-involved na tao. Pero basta mo na to akong definition na to, simple ra gid. Sabi to na ginanganlangan ako jutay, no, para mataas. Kesa sa kuan. Kesa sa dili ma kesa sa bubo ra kay kong podcast ba. Abot tag 17 minutes. So, love to kanang gugma. It is really unexplainable. And usay unpredictable pag yun. Kay ma-fall ka sa tao nga imperfect, no? Ma-fall ka sa tao nga daghag flaws, daghan og mga daghan imperfections ba. Again, wala ba yung tao nga perfecto ba? Wala ba yung tao nga perfecto, ha? So puro to mga imperfect, no? So in other words, ang gugma is mo na ilang ingon nga love is blind pod, no? Ang gugma dili makakita, ang gugma buta, no? Pero regardless, nangunahon agad ko. Sorry na. Pero regardless, mo gito yung mga definition sa gugma. Para nako ang gugma gid is unexplainable and unpredictable. Dili nimo ma-explain, dili sa nimo ma-predict kung asa siya padong. Dili nimo mabasa ang future niya. Kay naarag ang again, ang future man god guys. So tianta mo, no. Ang future is naagid siya chance ra gid na siya. So kung magganaon sa chance ra gid na. Ang past mao na imong mga niagi, no? Mga bitaw na niingon sila nga kuan a present is a gift. Adi, sa to? The past nawanas kung Fu Panda yung sa ganito. The past is wala nakalimutan ko. Basta niya na siya na the present is a gift. That's why it's called present. Diba? So the past is basta then the future is a mystery. The past is history. The future is a mystery. But the gift, the present is a gift. That's why it's called the present. There you go. Diba? So, ang future good, although naiuban na parehas nako or parehas ninyo no nga kanang sa uban na ako mga friends nga
predict kunuhay o mga future or kanang tarot reading, no? Or kanang kuan for fun na good ng uban ana. Pero spirituality magod tong storyahan ba. Pero kana siya in terms of future by chance ra gid na, no? Dili gid na pwedeng mao na gid na siya unless tuhuan gid mo or paniniwalaan mo, no? Yung sinabi ng reader sa'yo. For example, si Mr. Cupidaro, hello sa'yo. Ni anak siya na sinabi niya na ano to? Parang mangyayari, may mangyayaring maganda sa'yo. For example, makakaroon ka ng blessing sa susunod na araw. If paniniwalaan mo na meron kang blessing sa susunod na araw, edi magkakaroon talaga yan. Lalo na if i-manifest mo siya or sabihin mo siya sa sanlibutan. Let's say, let's not use the manifestation word. Pero if you pray for that, if you, in terms of religion, no, kung ginaampo na about, ginaampo na ninyo, nga magkakwarta mo sa sunod adlaw, magkakwarta gid mo. No, depende ra na ninyo sa inyong pagtuo. Basta para na ako, mao na akong pagtuo. Nga, kaysa sa tinuod lang, ga-experiment man sad ko sa akong kagalingon. So, ang akong experimentation sa akong kagalingon, daghan ko clients ana tungod anang private reading, no? I have to tell you that because ready na ko, no? Kaya ko nang mga parinti diha nga naingon nga kuan, naingon na ko mga parinti diha nga naminaw ani. So, kung naminaw mo, yes, ay mo ka-shock nagataro reading ko because daghan ko clients ana. And at the same time nag shamanic and Reiki healing ko, and at the same time nag-undergo ko mga frequencies to change my mindset, no? Kay sa tinuod lang ako mindset sa una depressive baya kay to. Sa una kung wala pa lagi ng spirituality, guys, depressive kayo kung ano mo Ako ang kuan sa una mindset. Pero tungod sa spirituality, tungod kay na ko knowledge and na-awaken ko atong December 26, 2020. Just I remember perfectly kay mao gito akong pagsugod sa akong awakening. Grabe gito kay meditation halos kada adlaw ko mag-meditation, tanawa ra gud. Halos kada adlaw ko mag-meditation. Mabitaw nakaana ang ubang tao. Ha? Depressed ka sa una? Oo, taon. Kanang mura na ko ganang inig mata pa lang, inig boka pa lang ako sa kumata. Hala, nanas ako diri. Unsa na sa akong buhaton? Kasab-an sad ako. Nanapod bay mangaway nako. Maghuwat na bitaw kong inana bitaw. Inana ko sa una. Pero karon tungod sa meditation, tungod sa shamanic healing and sa Reiki healing, grabe na akong vibration. Even testimony sa akin ngayon dyan ng Lavori Music Records and ang mga kauban ako dito. Kaya ano gid sila nga nalingaw sila nako. Murag ako ang mahimong life of the party ba? No? Kaya ako ang komedyante, ako ang nagpakatawa nila. Yan na. Tungod kay akong vibration is light na lang. Dili na sa dark. Sa una good guys, sa tinuod lang dark kay to akong kuan sa una. Akong vibration sa una dark as in dark. Dark jud. Kay mo nagana ka ng agi depression nya nagka bipolar disorder kay mag mood swing na. Nya kanang ana ba to? Ana nga mga butang ba? Nya 29 ang ako lang ka-proud dan sa akong kagalingon, no. I'm very proud to say 29 years of my existence and I've never tried therapy. Daghan ingon nga mag-therapy ka kay maayo ka. Pero na may side effect ng tambal. Ngayon mo nga
Oh, sige, antidepressant. Antidepressant lagi pero magduka siya ka. Antidepressant pero matulog ra. Antidepressant pero mga tuloy mong naong kay allergy. Diba? Ana ra gina. O ra gina solusyon dia. Usbonin mo imong mindset pahinay-hinay sa kinabuhi, ana na. Magbag-o na ka. Ana siya. So kung wala pa ng spirituality, wala pa na tanan, wala pa ng spirituality nga kuan, di focus sa religion ay ang religion guys, tinuod lang tao ra gyud naghimo na. Sa tinuod lang. Ngayon mo sige, naatay yes, na ako'y Ginoo. Yes, na ako'y Ginoo. Ginaampo gyapon ko ana. Ni Jesus, may kuan ana nga nagasimba sa ko kada Domingo. Pero nako nabantayan ha. Nayo bandiha. Simbas Domingo, simba kayo. Ampo-ampo sila, ampo-ampo. Lord, thank you very much. Singing og kanang mga mga worship songs, no? Kanta sila give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given. Ay, nag-abot sa balay. Pag mo na magsimba, nag-peace be with you, pag mo, og nag-kuhan sa Ginoo. Nag-away na mo. Naunsa na ko nun eh. Napoyoban. Nindot kay kuan, nindot kay mga pamatasan sa sud sa simbahan pero inagawas hubuon na yung raincoat labi na ka ng mga babay hubuon ng raincoat niya kauman or dili raincoat jacket hubuon ang jacket niya ang nagkuan ang nagtag na to ang naa sa sud nag sleeveless unsa man ang sleeveless niya ang sleeveless kay kana laging labi na kay na yung mga simbahan nga diligon mo alaw ana nga kana mag sleeveless lang ka. So kupo jud either kupuan ka or magdakag mo ko galingong jacket. Nya iligawas na to nagkuan na nag-cleavage na ilang mga dughan nakita na ilang mga dughan sa gamay na rin kuwang gawas na ng mga di dapat makita sa lalaki. Ikahuman ng simba, mao na may tabo. Awan. Magawas pa lang ka simbahan, mao na may tabo. So makaana jud ko nga depende ra gid na sa imong faith sa Ginoo. Sa asa ka pa man matan-aw mo sa asa ka pa man mo simba online ka man o kanang dead at the jud mismo sa simbahan. Pero o ginana agaban yung batasan ay hindi na lang ko mag-talk, no? Pero inana ba, no? Kanang nindot ra kanyang pagkuan, nindot kanyang pagsimba-simba, muhatag jud mo tithes or mo donate jud mo og kuan sa simbahan, kanang kwarta, no? Nya inigabot sa balay, nag-away ra mo or kanang dili gani mo muhatag og kuan sa mga sa mga homeless, dili gani mo muhatag diha sa mga tao sa kilid-kilid og kwarta, labi na kanang mangayo na. Saan naman unsa sa pa man gisimbahan kanang dili sa pag-judge ha. I'm not judging you. Pero mo na ko nabantayan. No? Napoyoban. Kani. Mga may guan ba? Simba mo. Nya mag-couples therapy pag yun. Ka mag-couples therapy. Nya kamo pa mo host sa couples therapy. Kaman dito as a couple pakita public pag kayo mag-away.
Sulod sa sakyanan, sa gawa sa sakyanan, nga nagsigig kuan kay na trust issues. Hoy, ako masulti ra gid ninyo kay kuan gid kanira gid. Hoy. Ito ana lang no kanang depende ra man gud na gud ang kuan is not in the religion no ang imuhang kuan ang imuhang pagka-save from evil and from all ano is not from the religion itself but your faith in God. Okay? Unsa pa man imong God na siya nimo, basta God na nimo siya o Ginoo na nimo siya o mao gyud na imong tan-aw niya, then I respect that. No? But don't you dare tell me na ang religion is made by him. No. It's made by man. In fact, Jesus came down from heaven and becomes a man to experience, no? Bisag wa pa siya sala. Pero nagpakatao pagyapon siya. Okay? Mao na akong opinion. So naara po na ninyo if unsa inyong opinion diya. Basta ako, I respect all your opinions. I respect your religion. I respect everything. But maura na akong nakitaan or nabantayan. And there's a freedom of speech. So don't sue me. Ayoko ninyo kihaa kaya naatay freedom of speech in the Philippines. Tarong mo na. So wala, no? Also, loving your neighbors as you love yourself. Mabi na isa sa commandments ni Jesus or ni God na to, no? Love your neighbors as you love me and as you love yourself. Pero siyempre, love din mo dapat ang Ginoo first and foremost. Pero love yourself and love your neighbors as you love yourself too. No? And a version pa na ni Confucius is, do not do unto others if you don't want others to do unto you. So that's what it is. We're ending that with that quote. This is your host, your boy Shimran Suarez. Thank you so much for listening to this podcast called Yo Yo, the podcast. We have a Patreon, and our Patreon is all up now, called SV Creators. That's still under Spectral Entertainment Network. And we have currently 2 podcasts. One is my own podcast called the Sacred Stream Podcast. All of that is all about spirituality. And at the same time, my podcast alongside Von Alfred Bellio Bass, my co-host, no, and co-researcher. Our podcast is called The Sacred Kin Podcast. Bakit The Sacred Kin? You will know once you subscribe to our Patreon. So our Patreon has 3 tiers. We have the $5 one or 292 pesos. We have the $5 or 292 pesos. We have the second tier, $10 or 550 pesos. We have
The third tier, no? We have the third tier. $10 or 850 pesos. Ang ano dyan, ang mga perks nyo dyan is 2 podcasts, audiobooks, vlogs, possible din, and also mga wala sa mga social media namin. Wala sa Shimron Suarez Vlogs, wala sa Yaw Yaw the Podcast, wala sa Spectral Entertainment Network, wala sa TikTok ko, wala sa lahat. It's all exclusively on Patreon. Also, baka may mga artworks din kami na ibibigay doon at the same time, no? Physical artworks and merchandise. Very, very soon. Pag marami na magsasubscribe. So please, huwag kayong makatabili, mag-subscribe na. Okay? We already recorded 4 episodes for the Sacred Kin podcast and 2 to 3 episodes for the Secret Stream podcast. All the details. Ay, ano ba talaga to? Sound. Okay. All the details will be in the Patreon. Okay? Alright, you guys. This is your host, Shimron Suarez for Yaw Yaw the Podcast. Thank you very much for watching. Bye-bye. Bye, guys.